Ang ganda ba? Oh. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng classic adobong baboy with egg. At meron tayong beans at rice. At meron tayong sarsa and drinks natin tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ipakilala sa inyo isang gaming apps. Ito po yung ang Diamond Game. Para ma-download po, i-click po ang link na nasa description box po namin. Pagka-download ay mag-register na po tayo. Click natin register at ilalagay nating mobile number. Pagkatapos ay gawa na tayo ng password at i-click natin send para sa ating verification code. Pagkadating ng code, i-enter lang natin at pindutin ang confirm. Makakapasok na tayo sa ating game. Ayan, meron din tayong daily bonus. Meron silang iba't ibang games tulad ng Dragon Tiger, Color Game, Toss Coin, Guess Size, Mythical Animals, 88 Fortune Slot, Animal World, Poker War, Lucky Fruit Connection at iba pa. Para magpa-cash in, i-click natin wallet recharge. Bago makapag-recharge, fill out muna natin payment information. Ilalagay natin GCash account name at ang GCash number at ang login password ng ating game account. At i-click ang save at para makapag-cash in, i-click natin ang copy at punta na tayo sa ating GCash. Send lang natin express send at i-paste yung number na kinapin natin kanina kung magkano. 100 nilagay natin sa recharge, ay ganun din ang isa-send natin. Pagka-send sa GCash ay copy ulit natin ang reference number, balik tayo sa Diamond Game, saka natin i-enter dito sa may reference number at i-click ang submit. Pwede na po tayong maglaro at try natin Dragon Tiger. Subukan natin i-all in ang ating 62 coins dito sa Tiger. Wait lang po tayo sa result. Ayan, panalo ang Tiger dahil lang nakuha natin ay Queen versus sa 5, panalo tayo ng 58.9. Subukan natin ulit, taya naman tayo dito sa Dragon at i-all in natin ang ating 121. Hintayin natin mga ka-foodies. Ayan, parehong Queen. Kapag parehong cards at tayang game, ay babalik ang ating itinaya. Try natin ulit, all in natin ulit sa Dragon. Ayan, King ang card natin, Queen naman sa Tiger, kaya panalo tayo ng 114.95. Last try ulit natin, all in naman natin sa Tiger. Wait lang po tayo. Ayan, 3 sa Dragon at 9 naman sa ating Tiger. Tayo ay nakakuha ng 224.2. Tayo ay meron ng 460.85. Kaya pwede nating i-withdraw ang 400 pesos. I-click natin withdraw, type ang amount at papasok ito ulit sa ating GCash. Ayan mga ka-foodies, download na po ang Diamond Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Yes mga ka-foodies, bago tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga tamkay Kapampangan. Mga tana po. Opo. Una subo na tayo. Una suwa na ka tayo. Ang ganda ba? Oh. Sasaw natin. Oo, mas masarap pag may ano ito. Ang una subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo. Sarap ng adobo. Ayan. Gusto ko sili. Ayan. Ito, fried sili.
Taba. Taba. Ang sarap na classic adobo. Mm-mm. Ay, Sorry. sorry. Bangi. Sarap. Ayun tayo. Malayos ka. Sino ba mala? Taba. Laman to sa'yo. Laman. Sino nakakaganito? Ano yung sa kanin yung itlog? Sarap.
Kanin. Kaya mo na. Sarap. Taba na lang. Sarap. Sarap. Ayan mga foodies, naubos po namin ang classic adobong baboy at ay with egg. Ayan, tsaka yung beans. Napakasarap po. Kahit yan ang araw-araw ulam ko, pwede ako adobo. Ayan mga foodies, Diamond Game. Nasa description box po namin ang link. Kaya download na po tayo. Yes, mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, at syempre Cook Like Crazy. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. We love you.